natin na magisa-gisa itong karne. Yan, sunod ko na yung bawang. Pag nagisa ng para sa chop suey guys, hindi ko siya hinihintay na mag-brown. Hindi ko hinihintay na mag-brown yung pork para siya malambot. Okay, and then the garlic. Basta pumuti lang yung pork, isunod mo na yung garlic. Ayan. Ang pabango natin na garlic. Ayan. Bango. Sarap ng bango na. And then, siyempre, yung ginger. Dinamihan ko ng ginger dahil gusto natin ang ginger minty. Minty paste. Ayan.